Pwede rin dito. Eh, pag hindi na tayo nagtitrail, Ah. Pwede rin diyan. Ha? Saan kayo dadaan? Parehas din, mahirap. Gusto ko dyan. Gusto ko dyan, bato-bato. lumala na eh. Hindi, pag nagre-rib ka, hindi naman namamatay. Namamatay. Pag nagre-rib ka. Oo. Parehas din sila, oh. Ay, may lang, ay, wala langis. May langis sa kanila. Ay, yung pinagtig na siguro. Diyan. Eh, ang pagkatumpa niyan, ganyan. Ito, yan, ito eh. Basta bumaliktad dyan, magkakaroon ng Oh, normal lang, langstan. normal. Kaya nga Ag meron langis siyang iko, ah. filter na ganyan eh. Kaya pag uwi mo sa banyo, lininisan mo yung kwan. Filter Ito mo. lagi, filter lagi. Filter. Tsaka yung sa ilalim, sir, Puno ng langis yan. Filter. buksan mo yan, yung element niya sa loob. Okay, tapos punasan mo ng basa, tanggalin mo. Tapos ilaban mo ng joy yung foam. Tapos pati yung maigi. Pwedeng laban ito. Panda rin ko. Saan ba? Ay, saan yung kwan yung idol mo? Nandito sa kabila siguro. Ay, dito. Ano, pandar? Sige nga. Mamamatay, hindi siya mag-idol. Sige, sir. Kumukulang ng langis eh. Ay, ng gasolina. Ha? Kumukulang. Kumukulang? Mahirap adjustan itong kwan niya eh. Oo. Sige. Mahirap yan. Ba't mahirap pa dyan? May lag doon. May lag. Kaya nga, start din ka. Sige ah, tag-video aki nga to. Yan, dapat yung karita na rigat, lapsan pa jay. Okay na, buno-uno mo. Guna nga talaga, pasama ka dito, pasama ka lang. Sige, diretso jay, tagi na nagisim pa. Tan. Bidagi na nan. Sorry tan. Tama yan, tama yan. Tama, tama. Uy, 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 sumunod na yun.
malapit na. Baka malubat. Nag-overflow talaga. Close mo muna yung gas mo. Tatlo kuya. Ha? Yan yung papunta sa amin. Saan? Nagluluko naman yon. Ha? Nagluluko naman yon. Ayun lang yan. Ito na, pahon na. So, hingi tayo ng tubig. Namumutla na yung isang kasamahan natin. Kasi wala, hindi umandar yung motor niya. Talagang tinulak namin, so hindi na kami tutuloy sa aming trade. Balik na kami. Pero ganitong oras ng kainitan ng araw, tubig talaga. Maski ako, wala na, tubig talaga yung hanapin. A few moments later. So ito guys, nakakuha ako ng tubig. Babalik ko doon sa kanila. Oh, kunin na sa bag. Yan, 1.5. Thanks man. Oh, yan. Lord. Yan ang buhay, tubig. Ano ito? Iniinom tayo nila ito. Meron pa dito sa akwan. Bagpak ko. Huwag mong biglayin ha, huwag mong biglayin yung pag-inom. Dahan-dahan lang. Lord, dala ni Idol. Rescue. Lord.
medyo galing yan sa bukal eh. Doon sa may bahay doon. Ngayon ko na-realize, bawat patak ng tubig napaka-importante. Importante dito sa bundok. Kanina, sinupsup ko talaga. O yan, nakainom na si sir. Ano, kumusta na? Ayos na? Thank you, Idol. Pinagdala mo kami ng tubig. Tuloy ang buhay. Tuloy buhay, let's go! Pero uwi na tayo. Ayun, dyan na. Okay. Okay, sir. Sige, relax muna kayo. O sige. Mandali. Talaga. Oh, kunin mo to. Yung Yan. tala ng buhay ko na-realize ko. Gaano ka importante ang tubig. Tapos din ang second hit na pagbabaklas ng motor ni Sir Matinik, according to Sir Joe. Second hit. Galing. Sana okay na. Baka mamaya, nako, burot naman. Okay, ratratin mo ng ratratin. Sunod na lang kami. Oh. Yung gas mo naka-on. Oh. Baka pag na-on, wala na naman. Tara. Sige. Sunod ako. Bakit namamatay? Ayos. Oh, ayos na. Ayos na rin sa wakas yung motor ni Matinik.